Let there be light. Yung Bure Charcoal Acne Clearing Cleanser. Yan, kaya lang look. Nabali ang sangaw. Yan. Well, hello again mga ka-friendships. So sa video natin ngayon, ipapakita ko sa inyo yung aking mga napamili sa online shopping. And ito yung mga in-order ko pa noong February, pero dahil sa pandemic, nag-antay ako ng 4 months bago nila ma-deliver sa akin. So, umpisahan na natin kasi excited akong gamitin to. Ayan guys. Dumating na yung aking pinakaantay, yung aking ring light. Ayan. Kasi yung ginagamit ko dati at saka ngayon is itong maliit lang guys. So, ayan. Ayan siya. Okay guys, so buksan na natin. Ayan, meron siyang tabletop na tripod. Okay na sa akin to kasi may tripod pa naman ako na yung adjustable yung kanyang legs. So, ayan, tabletop na tripod. And meron din siyang kasamang meron siyang ball head, so pwede siyang i-tilt sa angle na gusto mo. Lagay na natin. I'm so happy. Ito na yung ating ring light. Naka-bubble wrap pa siya. Guys, meron pa pala siyang phone clip. Ang ganda. Akala ko ring light lang. May kasama pa pala siyang phone clip. Ayan. Okay guys, so yung diameter ng ring light na to is 26 cm and meron siyang tatlong klase ng light colors. Meron siyang white light, warm light, and soft light. Meron din siyang 120 LED bulbs. So, try nga natin yung kanyang ilaw. So, yan, meron siyang controller dito para pwede mo siyang palakasan yung ilaw or pwede mong i-change yung kulay ng ilaw niya. Just a moment. And guys, yung charger niya is USB. Ayan. So, pwede siya sa charger ng inyong cellphone. And let there be light. So, ayan siya. Ayan yung white light niya. And, change natin. Ayan yung soft light. And, ito naman yung warm light. Yung cost ng ring light, guys, nabili ko siya. $26 guys. Lahat-lahat yun. Kasama yung tripod, the ball head, yung phone clip, and the ring light itself. And, sunod na binili ko, guys, itong card reader. Kasi hindi ko ma-transfer yung mga files ko sa yung mga nakuhanan kong video sa camera ko kasi may wifi naman yung camera pero minsan hindi talaga na-transfer yung files doon sa laptop ko. So, bumili ako ng card reader. Though meron ako nitong card reader pero hindi siya pwede sa MacBook kasi meron siyang dalawang card slot. So, pwede yung SD card na maliit and pwede rin yung TF card na malaki. In both ends, meron din siyang dalawang connections. Meron siyang dalawang ganito. Anong tawag dito? Basta. Ito pwede siya sa hindi MacBook na laptop and pwede siya sa MacBook.
bumili ako ng SanDisk memory card and meron siyang card reader din, pero ito lang yung hindi siya pwede sa MacBook. Yan. So ibibigay ko na lang siya sa friend. And ito yung SD card na binili ko. It's the SanDisk. Meron siyang 128 gigabytes. And ito guys, bumili din ako ng makeup brushes. And this is specifically for eye makeup. Yan. This comes guys in individually wrapped. Individually packaged siya. Tsaka siya nilagay sa isang malaking plastic. Ito, yan. Isa-isa siyang nakalagay dito bago siya nailagay sa isang malaking plastic bag. Pero inalis ko na siya sa kanyang lagayan kasi dinisinfect ko and nilabhan ko na rin. Hindi ko siya nilabhan. Nilinis ko. Basta nilinis ko siya. Yon. Nilinis ko siya bago ko ipakita sa inyo. Kasi gagamitin ko rin sana ngayon. Pero hindi na tuloy na mag-makeup ako kasi marami akong ginawa ngayong araw na to. So, bukas na lang. Pero, maganda siya guys. Very full yung kanyang bristles. And pag ginaganito mo siya sa skin, wala kang mafe-feel na prickly feel. Napaka-soft niya. Yan. And 12 pieces to. 12 pieces to ay nagkakahalaga lang siya ng $6. Pili din ako ng mga damit. Yan. And nilabhan ko na rin ang mga yan. Though sabi naman doon na i-disinfect nila bago dinedeliver, pero to make sure na malinis, nilabhan ko na bago ko siya ipakita sa inyo. Okay, so unahin ko itong si green dress na meron siyang floral designs. Ayan. Bango talaga ng fabric conditioner namin. Ayan siya. Ganda ng design niya. Match na match yung kanyang buttons. Meron siyang tali sa side so you can customize sa body shape mo. So, another na binili ko is itong para siyang dress. It looks like a coat dress kapag kasinuot mo siya, pero yung loob niya is shorts. Ayan siya. And bumili din ako ng one pair na sleepwear. Ito siya guys. Meron siyang shorts with butterfly designs. And ito yung kanyang partner na top. And nakaka-inspire yung kanyang letterings. Just believe. Ang ganda ng cloth niya. It's very soft and very, basta hindi naman siya yung fluffy, pero basta napaka-soft siya. Parang foam yung feel niya. Bumili din ako ng skinny pants. Yung high waist na skinny pants. Ayan siya. What I like about this pants, kaya ko siya nabili, is yung kanyang details sa sides. And yung tatter details niya dito sa my ends. Ayan. It looks edgy and sexy. Just the way I like it. And meron din ako dito ang dalawang t-shirts. I have this in black na meron siyang jet lag mood na nakasulat. Shirt which is plain, pero it's stretchy and it's very soft and cotton lang siya. Maganda siya for summer. Kahit ito, it's cotton. Ito mga susunod guys, it's for sports. Ito, cycling shorts in black.
And meron din akong pink. Ayan. Bumili din ako guys ng leggings. Ang ganda ng kanilang mga designs and ang ganda ng materials niya. It is spandex and so it is 92% polyester and 8% spandex. And I have here black naman. Ito ang ganda ng design niya. See? Meron siyang white and yung mesh dito sa side na to. And what's good about all these leggings na binili ko is meron siyang pockets sa sides. In both sides, may pocket siya. So, meron ka ng paglagyan ng phone and headset. Diba? Okay. Ito pa yung isa guys. Ang design naman nito guys is mesh yung itong black niya. It's a mesh. Ayan. Yung parang butas-butas. Ayan. And kahit yung pocket niya is of mesh. Ayan siya. Both sides meron siya. Okay? So yan lahat yung damit na binili ko online. And bumili din pala ako nitong Bure Charcoal Acne Clearing Cleanser. Ayan siya. Lang look. Nabali ang sanga. Nabali ang sanga. Na-break yung kanyang pump. Pero buti nabuksan ko pa rin siya. Yan. So, siguro lalagyan ko na lang siya ng tape para mag-function yung kanyang pump. Yan. This one is great for oily skin. This absorbs oil and clears out breakouts. Kaya ko to binili dahil una, dahil sa paggamit ng mask everyday in a long period of time, nagkaka-pimples ako. Ayan. Dito rin sa side na to. Second reason kaya ko rin binili to is naka-sale siya. Sarap mamili kapag ka naka-sale. And yung active ingredients ng cleanser na to is salicylic acid 1% and natural charcoal. Yung claims niya dito are clears up acne blemishes, penetrates pores to control acne blemishes, helps prevent new acne blemishes from forming. And so, i-update ko kayo guys kapag nagamit ko ito. And kung maganda ba ito and kung maire-recommend ko ba. Amoy menthol siya. Mga ka-friendship, comment down below kung okay ba yung video natin ngayon, okay ba yung lights niya. Ayun, nilipat ko siya sa harap mismo. Kasi kanina dito ang lakas, masyadong malapit. Thank you for watching guys and be safe. Take care lagi. Lagi kayong maghugas ng kamay and lagi kayong gumamit ng mask tuwing lalabas, lalo na kapag pupunta kayo sa crowded places. See you again on my next video.